Hello guys, for today's video, pabalik na po ako ng QC. At kasama ko nga po ang aking bayaw at isa naming tropa na si Kuya Abet. So tapos na naman ang pagiging main character. Back to reality na naman, back to work. So ayun guys, stay tuned lang po kayo dyan. So ayun guys, kasama ko po ang aking bayaw, Trip ni Alex. Please like and subscribe. So ayun guys, on the way na po kami ng QC. So di bali, dadaanan na lang namin ang aming isang tropa. Bye-bye! Nasa waiting set na siya. Okay. Oh, Kuya Abet! Kayo ang ano, gusto. Dahan tayo. Dahan tayo. Arthur, magalang. Magkaano nyo ngayon? Balikan. Sa palagay nyo, marami sa magalang. Magalang, okay, magalang. Magalang Road. So guys, andito po kami ngayon sa Magalang, Pampanga. So di bale nagpagas muna kami and then magpapahinga. So tara, food trip po tayo guys. So meron nga ditong Grahams tsaka tubig. So yun guys, kain po tayo.
tapos na po kaming magpahinga at kumain. So kakat-kat na naman po kami guys. Nice ride! Sunod ulit! So yun guys, touchdown na po ako dito sa QC. Thank you for watching. Bye bye.